makit-an. Igduol ni mo di nakamakasagang niya anak siya. Hold up ni bay, aliyok pa sa kamay. Ambingin mong karta ko di kaganahan namatay. Hinahanap ang forever mo. Dito mo lang pala makikita. Wow, congrats. Bakit? Di ba yung chocolate pag nilagay sa rep, titigas? Diba, siyempre. Di bakit yung sa akin wala? Baliw ka yata eh. Ito, payag ka. Kilala kong kaliskis mo, oy. Sana all. Nakakagigil ka.
2 beses na yan!